Mano JPC, big love shout out. Good morning. Agoy, umuulan na naman. Uulan na naman, guys. Magmimikos-mikos sana ako dito sa labas. Nagbubunot ako ng mga halaman, mga damo pala. Thank you, Mano JPC. Agoy, naulan na ang sipi. Umulan na. Umulan na, guys. Umulan na. Sabi na kasi wag tatawag eh. Tumawag yung pangit. Diba sabi ko wag kang tatawag? Diba sabi ko wag kang tatawag? Sisira yung live ko, yung isa, tumutunog. Sorry ka talaga. Ayan, naulan na ang aking. Hindi ko makita kung sino na andyan. Ulan eh. Ano ako? Ang ganda mga damo. Bakit? Tawag. Nagbutot kahapon. Di ba nakababad ka?
Paulan ako, pangit. Kagabi, nagpahilot ako eh. Nagpahilot ako kay Buboy. Ang sakit ang ulo ko. Kumakas ako sa batok dito. Ayun na, maulan yun. Magpapaulan sana ako. Ako na kasi matapos, tingnan mo. Diba? Yung makapal na halaman dyan, wala na. Yung makapal na halaman dyan, tingnan mo. Wala na. Tapos ililipat ko yung rose doon. Magpaulan na lang kaya ako? Paulan na lang ako? Ha? Ano? So, kahapon ko lang nakakapin ko nila. Ito yung isang araw lang. Ito yung isang araw lang. Lula sweet, tutanit o panin mo naman ang guldan. At tingnan mo dun sa live. Walang tao sa may tutanit. Pangit. Nagtansa ka? Parang kahit tansa sa dito, hindi mo ginawa. Sana all. Kapag may nakakarinig. Yun. Isang malaking ilong. Isang malaking ilong. Buti pa yung mga uwak. Ang ganda ng sound. Ikaw, ang pangit. Ay, natin pangit. Parang gusto ako saklatin ng mga uwak ah. Kasi yung baka kasi pangit, merong sugat sa liig. Kaya dinadalo ng mga uwak. Nagpaulan na lang ako. Bala ko dyan. Oh? Bakit parang nag-ano, offline?
Ayan, huminto na naman yung ulan. Ibalik ko doon sa dati. Salamat po, Manoy, GFSC. Ibalik ko dito sa dating pwesto. Kasi isinilong ko kanina kasi umulan. Baka masira ang aking CP, mabasa ba? Thank you, thank you. Paano ba mag-highlight? Kapag tapos na mag-live, nakikita ko merong naka-upload na 5 minutes ba yon highlights. Uy, bakit nagkakawang baboy ka? Chunchon, bakit andyan ka sa aking mga halaman, ha? Bakit pumasok ka dyan?
Ayan oh. Ang puro lang aking asarol. Ay! Ano pala to? Anong kuryente? Hindi kaya ito makakuryente? Agoy! Mega love shout out, 4 million viewers, 5 million viewers. Sis Marivec. Shouty Sisi. Hindi ako nakadalaw sa iyo. Mamaya pag live mo. Tambay din akit. Kung hindi, magsalang na lang sa iyo mamaya sis. Yung iba mong live. SC sa gabi, direct live sa umaga, kahit 1 oras lang or 2 hours. Habang ako ay nagmimikos-mikos dito sa aking mga halaman na hindi ko na maintindihan kung ano yung design nito. Design talaga. Hindi na maganda yung arrangement. Diba? Puro na masukal, halo-halo na. Gusto kong bunutin lahat. Pinagtatabas ko na nga yung mga ano dito. Oh. Makakapal ng halaman. Trinim ko ng napakababa. Hintayin ko na lang ulit na tumubo yung mga dahon. Diba? Ang pangit na kasi oh. Masukal na masukal. Yung aking mga halaman dito. Gusto ko nang tabasin. Ayan yung alaga ni mother na baboy. Ano yun? Baboy. Oo, sisi. Ayan oh. Ang lapit-lapit ng pinagtalian ni mother oh. Pati nakapasok na dito sa aking mga tanim na halaman. Baboy ramo. Natakot naman ako humawak dito sa ano, sa kawan ng kuryente ba yun? Hindi kaya ito makakuryente. Takot naman ako dito oh. Baka mamaya may kuryente pala. Baboy ramo sisi. Ang pangit ng view, balik ko doon sa may ano dito sa tapat ng aking orchid at saka strawberries. Mas maganda yung view dyan.
habang ako ay nag-aasarol, guys. Ang purol ng aking asarol. Uy, baboy, alis dyan. Huwag ka dyan. Balik doon sa lungga mo. Mahal pala yung magawa nito. Shouty, shouty, sis Marivek. Salamat. Salamat, sisi. Mamaya after ng live ko, isalang kita. Salang ko yung, lutuin ko yung ano mo dyan. Magsalang ako ng salad. Sa iyo mamaya, after ng live ko. Ay! Nako, natatakot talaga ako dito. Baka may kuryente itong ano na to. Ilang araw na lang guys, Pasko na. Meron na bang mga regalo sa mga inaanak? Or yung inaanak yung magre-regalo sa mga ninang at saka ninong? Kapag malalaki na yung mga inaanak, sila na yung magre-regalo dapat sa mga ninang.
maninong, di ba? Surig mo man, isus kung sa'yo na nagduman. So tinanong mo, piprasong kalman sana. Moment in time. Ayan, malinis na. Malinis na yung aking pinag-asarulan. Diba? Pero ako'y pinapawisan na. Pinapawisan na, aketch.
Ito yung exercise ni Tres tuwing umaga. Dito kanya mga tanim-tanim. Pawisan na, pawisan na, pawisan na. Every time I try.
Tinabayan mo yung live ko, hindi? Hindi mo na tinabayan yung live ko? Kapag nasalayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako hindi mapakali. Walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan. Ngunit hanggang ngayon, hindi ko makakayanan. Pagkat ikaw ang laman ng puso ko't isipan. Sa araw at gabi, ikaw ang dahilan. Hindi ako makatulog sa kaiisip sa'yo. Pagkat ikaw minsan, ikaw ang mahal. Ikaw ang laman, puso ko, isipan. Araw at gabi, ikaw ang dahilan. Ang laman.
Hindi ang pangit. Unima, mari pa kay maya tanggalon ta ikag ta dumano. Ah, naulog? Ah, may bunga? Ay, nakalampos. Nakalampos sa bunga. Sayang. Nang ika'y dumating, parang ihip ng hangin. Ako'y nakatuwid dahil sa'yo. At hindi natin pwedeng alamin, iniwanag ang daan ko sa'yo. Dito ka palagi sa akin, sa piling. Lahat ay kayang harapin kung dito ka lang. Ang bangkot na nadarama. Ako'y nahulog ang sipir. Nahulog ang cellphone.
Chun, chun, chun. Chun. Laging iingatan ng pag-ibig mo dahil minahal mo ko. Dahil minahal mo ko, ibibigay ko sa buong mundo. Laging ingatan ng pag-ibig mo dahil minahal mo ako. Shouty, shouty. Luciano Greco. Make a love shout out. Thank you for coming. Cultivate. Tapos na ako.
ako. Bibilad na ako dito. Naka-gloves pero ang dumi. Ikaw, wala ka talaga nakikita ang gawa ko, no? Ha? Hindi talaga yung nakikita ang gawa ko yan. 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 Pindutin ko to. Miss ka? Diyan ka. Diyan ka sa baba. Makapag-end na nga. Di mo naman pinantayan yung live ko. Panis ka. There were no words, no way to speak. I would still hear you. But there were no tears, no way to feel inside. I would still feel for you. And even if and the sun refused to shine, even if roses are never cry, you'd still have my heart until the end time. Chun chun, chun chun chun. All I need is you. Good morning, CH Japan. Konnichiwa. Ohayo gozaimasu.
Christmas na, pupunta dito yung jowa ko. Uwi dito yung jowa ko sa 25, kaya kailangan maganda yung bakuran. Diba dapat maganda yung bakuran kasi Christmas na. Dito yung jowa ko. Uwi nga yung BF2 eh. Hindi marunong. Nagkakabit-sabit ng aking arm sleeve. Anong oras na? Diyos ko, nabibilad na ako. Alas 9 na pala. Kaya panaramdam ko na yung init ng araw. Kasi nabibilad na pala ako. Oo, grabe mo pala nagbibilang ano mao. Lubi-lubi. Lubi-lubi. Madam, thank you sa patusok. Salamat sa pasilip dyan. Mag-e-end na po ako. Maya-maya. Ayan, pagod na akit. Ayan o, nag-ano ko ng halaman. Naglinis sa ilalim, tapos yung matataas na halaman dito, pinagpuputol ko na. Ayan o. Kasi masyado nang makapal yung dahon. Pinutol ko para kapag tumubo yan, ititrim ko na lang para mababa. Kasi nasobrahan na sa taas eh. Tapos yung mga halaman na yan din, di ko alam kung anong gagawin ko dyan. Ililipat ko ng pwesto. Kasi yung mga rose dito namatay na dahil, ayan nga, na takpan ng ibang halaman. Halo-halo na kasi yung mga tanim dito, yung pangit na. Gusto ko alisin ko to, kung hindi naman, lahat ganito, tapos yung rose, dapat naka-separate lang din. Or lahat dito, rose, at saka ito, ilipat ko sa ibang pwesto. Para maganda tignan, organize. Na wala na eh, wala na yung mga rose dito oh. Ayan oh, malapit nang mamatay.
Malapit nang mamatay. Aray, aray, aray. Ako ay pagod na kasi kanina pa ako dito sa labas. Wala pa. Kasi kapag pumasok na ako sa loob ng bahay, tatamarin na naman ako ulit pumunta dito sa labas. Kaya gusto ko, bago ako pumasok sa loob ng bahay, tapos na yung gawa dito sa labas. Good morning, Lola Sweet. Thank you. Pagod na aketch. Naka-live ka ba ngayon? Magla-live ka ba ngayon, Lola Sweet? Mag-live ka naman ulit, direct live. Tapos mamayang gabi, SC na naman tayo. Hakoy, pagod na aketch. Kanina pa ako dito sa labas. Pinagtatabas ko yung mga halaman na kulay green. Yung dito sa may harap ng bahay. Pinutol ko na. Sinagad-sagad ko. Good morning, Better Sweet. Better Sweet. La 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 la. We try to play. Kararating lang. Ayan, kakarating lang daw ni Lola Sweet. Magla-live ka ba, Lola Sweet? Mag-direct live ka ulit? Mag-direct live ka ulit? Tapusin ko muna itong aking minilikot-likot. Mainit na, mainit. Mainit na po kaming araw.
Hindi ko na makita kasi ang silaw na eh. Ang silaw na ng ni Haring Araw. Hindi ko na mabasa kung sino yung naandyan. Hello, Manoy Kasiaw. Good morning. Kalinisan ang kulay. Napakaganda sa paligid. Thank you, Manoy Kasiaw. Naglilinis talaga ako ng aking mga halaman dito. Kaya lang, ang init na. Good morning po. Salamat sa patamsak. Salamat din sa pagdalaw, Manoy Kasiaw. Thank you. Thank you po. Mainit na si Haring Araw. My God. Nabibilad na ang aking cellphone. Nabibilad. Ay, anyari. Salamat. 6 million viewers. Mega love shout out. Thank you. Thank you. Grabe mo pa na yung mga ano oh. Lubi-lubi. Lubi-lubi. Ano pong dami na ligaw yan po? Ano ang pala yung kulubot yan? Di ba nakikita? Yung kulay green, ang pala yung kulubot. Kulubot na ano, tas pinturan sa inyo, mga guma. Pudla sa kanya. Bakit kasi ano? Yung gabilya. Ganun, ang gabilya. Ata. Tapos, ano, papadrop na. Ilan yung umilit ko siya? Pag sa banta mo, ay, kung bako, kung yan ka mga patuin yung nakad na yun na kulay yun na, puro dyan bunga bilis na gusto mo. O yun magasin, o yun magayon ang doon sa maisin na arabaw na nagsigang kami masarimahin, altar, sa tripunan. Hill, o yun mag-aupi ang masipir, hindi sa masipir. Magayon ang pag-ilimon arcade ng sigakal sa altar, sa mga ano. Damit ko, puro mga puti.
ko alam. Hindi ko alam, love. Ano? Parang nababawasan yung ano ko. Di ba nasa 2,000 yun? Alam mo, ano na lang siya. Nasa 1,800 na lang. Sino yun? Doon nga din sa nag-sponsor ko namin sa Pilar. Maraming buffer yun. Ano, 10,000, 1,000. Attend lagi sa akin. Tutuloy na talaga labo sa sarali ng grade. Sana ka maging Chinese, no, ha? Mahirapan. Mahirapan kami. Mahirapan kami. Hindi na namin alam kung saan kami dadaan tuwing lalabas kami. Naririnig ba Lola Smith? Lola Smith, naririnig mo yung layo-layo ko na sa city ko. Ang lakas ng sagap ng mic ng city. Siyempre nga, ay singil sa akin. Oh, kasi love. Kasi love, ano diba? Nakagatan ako. Tapos sa Google. Kasi Bukhari ako, diba? Tapos New Year with serving, save up 16%. Ah, tingnan mo, year and save. Ano na? Ano to? Ba't ano nito? Ano? Ano ito pangit? Yung Google ko dito. Fresh Marias. Ganda. Love, tingnan mo. Ang ganda. Wow, beautiful. Ang ganda. Ang ganda. Tingnan mo. Yung ano, video mo YouTube sa akin. Fresh Marias, your 2024 year in review. It's here. The Mayor on April 2024 with 5,688 new subscribers, 803,2K views, 580 uploads, 12.9K likes, 5,101 comments, 511 shares. Your most viewed from this year, top video 9.8 hours per top ang video ko love yung ano, aluminum foil, tapos top short, yung ano, yung langka, tapos
Oo, 2 years din YouTube na ako. 2 years din YouTube na ako. Kala ko 3 years. Kaya ako sa ito, parang dito. Ano yun? Paano ko ito log-in? Gusto ko i-register. Lang. Hindi, kunti na lang. Sana, no? Hindi mo na nag-1 million. 800. 3, 8, dapat lagi tayo nag-support video. Yung entry, di ba? Pwede ko naman
Sabi ka, ang palaya pulugot? Sinasabi na ang palaya pulugot eh. Ano sabi mo? Kape ulit ka? Eight million viewers! Mega love shout out! Thank you! Di ba ang layo ko sa live?
10 minutes na lang guys. Mag-end live na po ako. Ayan, may binabang ano si Kuya James. Tingnan nga natin. Patamsak po sa binabang link ni Kuya James guys. Ang ingay ng aking pig. Yung aking pig dito, ang ingay. 10 minutes na lang guys. Very noisy. May piggy-piggy. Kaka-end lang. Later. Ten minutes more. Wahaha. Wahaha. Without you, I thought you was making noise, stress. Ay, wow. Yummy, yummy coffee with bread. 3 hours ago, you got 292 views. Wow, nice. Not bad, Kuya James. I love the BGM. Wow. I love those frames. Thank you, madam. Thank you, everyone. Done watching. Kuya James, ang sarap ng coffee with breads and cakes ba yun? Ang ganda ng mga frames sa wall. Ganda ng decoration. Did you enjoy it? Did you enjoy it, Stress? Yes. Of course, yes, of course, Kuya James, I enjoyed. Shouty sis Cherry Paler Mix Vlog. Thank you, Sisi. Thank you, 6 million viewers. Shouty, shouty. Shouty, shouty. Ipasilip ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko kanina, simula kaninang umaga. Ayan, yung mga halaman ditong matataas, 'di ba? Yung mayayabong ditong halaman. Pinagtatabas ko, guys, kasi gusto ko yung ano lang, mababa lang, tapos ititrim ko na lang siyang mababa kasi napakataas naman nun. Natabunan na yung mga tanim ko ditong ano, kaya ayan, namatay na yung mga rose. At saka ayan, ang pangit na din ng mga tanim. Ayan o, ito aasaral ako dyan kasi ang dami ng damo. Ayan o, ang pangit na. Aayusin ko yan, babaguhan ko ng mga tanim. Pangit na kasi masukal na, masukal. Masukal na, masukal. Yung ano ni Tres. Bahay. Yung bakuran, hindi na maganda. Ayan, nawala na yung ano dyan, kulay green na mayabong. Nawala na.
Nawala na madam. Yung kulay green dyan na mga halaman na mayayabong, sinasampayan namin. Wala na eh, tinabas ko na. Dadaho naman ulit yun. Tapos, ititrim ko na lang na mababa. Auntie Jing, mega love shoutout. Salamat po. Salamat po sa pagbisita, Auntie Jing. Auntie Jing. Panay ang ulan dito sa amin, oh. Madilim na naman nga yung kalangitan. Kaya sinasamantala kong magtanim-tanim ng mga halaman. Para kapag maaraw na, yan. Hindi na ako makakapagtanim kapag maaraw na. Kapag basa yung lupa, ayan, mabilis silang tumubo. Mabuhay yung mga halaman na itatanim ko. Shouty auntie! Ang sipag naman ng host. Thank you. Wala pong magawa eh. Ito lang yung ating gawa talaga dito sa probinsya. Malakas ng ano mo kaya. Rinig siguro yan dito. Nakikinig si mother ng mga kwentong ano. Sana all masipag, sabi ni ang palayang kolobot. Gusto mo itanim kita dito sa aming bakuran? 'Di ba magtanim ng ampalaya? Masipag naman talaga si Tres, ang palayang kolobot. Hindi ko nga lang pinapakita, binibidyohan lagi araw-araw yung mga ginagawa ko. Ang pangit na talaga ng ano, mga halaman. Ititrim ko yan para pantay. Parang ang labo ng cam ko. Alam nyo guys, yung ano, yung gate na yan na nakikita nyo, hindi na kami makakadaan dyan. Kasi, yung sa kabila, kasi yan, private, ano yan eh, private na lupa na. Ano yun? Babu? Blue? Bayi? Ano yun, Kuya James? Wala na kaming dadaanan guys, lilipad na lang kami papunta doon sa may kalsada. Yung dulo kasi noon, Barangay Road. Wala na kaming ano, daanan, kaya magsisif line na lang kami. Papunta doon. Oo, ewan ko bakit i-close nila madam. Ang ganda pa man din dyan dadaan. Dumaan. Kasi malapit lang eh. Barangay Road lang yan madam. Oh, yung unahan na yan. Tapos, tatakpan nila. Ano, yung bakod dyan. Dyan na lang kami. Kung kailan, kung saan yung hangganan nitong bakod na to. Doon kami dadaan doon sa pinakadulo. Ewan ko ba? Imbis na dito lang sa harap yung daanan namin. I-close ng may-ari kasi daw hati-hati na nilang magkakapatid yung lupa na yan, kaya ipa-private na daw nila. So kami yung kawawa kasi kami yung nasa likod ng lupa nila. Ang hirap no madam, sana kaya kami nito dadaan. Naku po, kahit gabi na, kapag umuwi ako galing sa ano, sa labasan, halimbawa doon kay tita, kahit alas 9 ng gabi, nilalakad ko lang yan kasi ang lapit lang. Ngayon, ewan, di na namin alam kung saan pa kami dadaan. Mag-helicopter na lang. Ang solusyon dyan. Mag-ano na lang kami ng bamboo bridge. Diyan namin itali sa mga niyog dyan. Sa mga niyog dyan. Idugtong-dugtong namin yung
bamboo. Kung ayaw nila kaming padaanin dyan sa lupa nila, dadaan na lang kami, gagawa na lang kami ng ano, bamboo bridge. Diyan tatali sa mga puno-puno ng dugtong-dugtong ba, sa mga puno ng ano, idugtong-dugtong sa mga puno ng niyog. Ganon, para makarating kami doon. Kaloka? Paano na yun? Na di mother? Yung daanan natin, sana tayo? Oo, Bamboo Bridge, Kuya James. Paano kaya yun? Naririnig yung drama na pinapanood ni Mother? Naririnig ata sa live yung drama. Baka masipir ako nito, Mother. Drama mo din, istorya. Naririnig ata sa live yung drama. Baka masipir ako nito, Mother. Istorya kan mga pababang ama. Agay. Pinanginayangan so Agay. inanapakan yung aki sa abroad. Minustay sa na. Dangag. Ewan ko nga, madam. Ayaw kami pagbigyan eh. Kinausap na nga nila mother, sabi ko nga sa kanila kasi bumibili din yun ng ano, ng kopra. Sabi ko, pakiusapan na lang nila na yung kita dito sa kanila, yung ano dito, harvest, kanila na lang namin ibinta. Kaya lang, it's too late. Hindi ka agad. Yung mga ano daw, yung mga kapatid daw yung nag-decide. Kasi yung isa mabait yung isang may-ari nito na lupa, yung mga kapatid lang yung ayaw. Ayaw pagbigyan yung mga tao dito sa likod ng lupa. Kaya para naisipan nga namin, ibinta na lang to ulit. Babalik kami ulit doon sa Tres Marias Farm. Doon sa Tres Marias Farm, malayo din naman talaga kami doon sa sa kalsada talaga. Nakakalabas lang kami doon kapag mainit na tuyong-tuyo yung daanan. Minumotor lang namin palabas. Tapos yung owner, nakakapasok din doon. Pero kapag maulan, nasa lungga lang talaga kami. Hindi kami nalabas ng bayan. Kasi yung daanan nga, maputik. Dito sana, ang ganda dito. Kasi ayan, malapit lang kami sa National Highway. Ano lang, 15 minutes lang nalalakarin simula dito sa bahay. Tapos yun, National Highway na dyan sa dulo. Kakainis nga eh. Kailan kaya kami makakabili ng lupa na nasa malapit talaga sa kalsada? Hay nako. Why? Why mahina yung signal? Humihina yung signal. Ayan, mag-end live na po ako. Salamat po sa 5 million viewers na naandyan. Kay Lola Sweet, kay Kuya James, Madam Cascade, thank you Madam. Kay Sis Cherry, Palor, kay Auntie Jing, sa lahat po ng mga sumilip dito kanina. Si Kuya Ador pala, andito si Kuya Ador, sorry naman. Hindi ko napansin si Kuya Ador. Andyan pala, busy-busyhan kasi ako, nag-upload ako ng short video. Kay Sir Zomplix, si Sir Zompla pala. Andito pala si Sir Zom, hindi ko napansin. Puntahan ko muna yung binabang link ni Sir Zom. Wait lang guys, bago tayo mag-end live, puntahan ko muna yung link na binaba ni Sir Zom. Yung mga pumasok dito kanina, mga nagtamsa, kay Marika Siaw, thank you. Kay Sis Marivec, kay Manoy GPC, saan na ba yun? Yung binaba ni Kuya ni Sir Zoom. Sana yun? Tingnan ko muna guys. Tamsakan ko muna yung binaba ni Sir Zoom.
Kung ayaw nila magbigay ng daanan, di yan pwede. Kausapin yung barangay. Kasi nga madam, private daw private property. Kaya kahit nakiusap na nga din dyan si kapitan na bigyan din ng hindi pinagbigyan. Hindi pinagbigyan madam. Sir Jacoy, Miguel Love, shoutout. Tambay lang ako. Mag-end na ako, Lola Sweet. Salamat sa inyo dyan, Sir Jacoy. Thank you sa paghabol. Tamsakan ko muna si Sir Zoom kasi may binaba palang link. Hindi ko napansin. Ayan, tamsak na pala ako dito. Thank you guys. Thank you everyone. Bye-bye na po. Tanungin nyo kung pwede bigyan kayo daanan kahit maliit lang. Kasi nga po, madam, meron na sana kami. Ayan na gate na yan. Binigyan na kaming daanan dyan, madam. At saka doon sa dulo, meron doon na gate ulit. Tapos, kaya lang, nagka-problema kasi yung nag-aalaga kasi sila ng dyan, mga baka, kalabaw, at saka meron din yung mga manok na mga pansabong. Dyan, meron silang alaga dyan. Merong nag-traitor sa nila baka. Yung tinaga madam yung paa ng baka. Kaya nagalit yung may-ari, pati kami nadamay na wala namang kaalam-alam sa nangyari. Ewan ko kung sino yung mga pasaway din. Parang may inggit din, mga inggit ba. Pati kaming tao na nanahimik, nadamay kami syempre. Ayan, pinagbigyan nga kami ng gate, ayan sa harap ng bahay. Kasi, yun nga, na mababait naman talaga yung may-ari talaga niyan. Kaya lang, syempre, nagalit na rin kasi 2 beses na daw pala yung nangyari sa kanila. Kaya, pati kami nadamay, no choice. Kasi hindi naman kami pwedeng gawin, kami lang yung bibigyan ng daanan dyan. Syempre, may maiinggit pa rin kapag kami lang yung pinagbigyan ng daanan dyan. Yung iba na kapitbahay namin, hindi, di ba? Kaya, para fair, pati kami nadamay. Kaya, ayun. Wala ba kayong atraso, host? Naku, kami talaga yung taong mababait, ang palayang kulubot. Sasarayan. Yung mga taong ligaw nga yung mga dyan sa, hindi namin, mahirap kasi. Mahirap magbintang kapag hindi mo nakikita. Tumatakbo daw yung baka, galing dun sa dulo. Ang daming bahay dyan sa dulo. Tumatakbo daw yung baka, duguan yung paa, 2 paa. Ayusin mo ang palayang kulubot, itanim kita dyan. Ipaputukan pa lang sila sumano. Kasi ikaw, hinuli-huli mo yung manok Yung nabuta-buta na. Ayan, bye na po talaga. Umayos ka ang palayang kulubot, itanim kita dyan sa may puno ng niyog para gumapang ka hanggang doon sa dulo. Tapos ikaw yung gawin naming baging dyan para kami makatawid hanggang doon sa dulo, sa may kalsada. Naintindihan mo? Umayos ka. Yan Ito yung ampalayang kulubot na panira sa live ko. Ayan Yung ampalayang kulubot na panira sa live ko. Ayan Ayan kilalanin nyo guys yung panira sa live ko. Ayan Ayan lang naman siya. Ayan Grabe. Siya talaga yung basher ko. Umayos ka. Bye-bye na po. Bye everyone. Thank you so much. Ang palaya, wag kang pasaway. Oo nga, Lola. Alam mo ba? Itong lalaking to. Ito talaga yung pasaway. 'Di ba? Siya talaga yung pasaway lagi sa live ko, 'di ba, Lola? Pero diyan lagi siya natutulog sa screen ko. Diyan lagi siya nakatambay. Ayan Nakikita mo yan, Lola Sweet. Ayan Nakikita mo yan? Be nice, ang palaya. Ala, Diyos ko Lord. Kaya nga Sabi ko nga, Lola, itanim ko siya dyan sa puno ng niyog. Nakikita mo yung puno ng niyog, Lola. Ayan Tapos, di ba,
ano yan, naka-align sila papunta doon sa may kalsada, yung niyog na yan. Diyan ko siya itatanim, tapos para gumapang yung mga baging niya doon sa dulo, tapos lilipat siya doon sa kabilang niyog, hanggang doon ulit sa kabilang niyog, hanggang doon sa may kalsada, para yun na lang yung kakapitan namin, gagawin naming zip line. I can hear you. Wala ka sa, ano yon, wala ka sa jeep, Lola. Hindi na, maayos naman ako magtanong, Lola, dami nang sinabi. Basher ka ang palaya. Basher ka nga ang palaya, basher. Mag-essay tayo mamaya, Lola. Ayan o, ito, ang pangit na to. Oh, bakit di ka magsalita? Oh, magsalita ka para marinig ni Lola. Magsalita ka dyan. I love you, Mwa Chup Chup. Ew. Mwa Yuck. Chup Chup. Ew. May, porket may nakikinig. Ew. Jet. Narinig mo, Lola? Narinig mo, Lola? Alam na this. Siya, bye na po. Bye na, everyone. Thank you so much. Salamat, Lola Sweet. Kuya James. Madam Cascade. Thank you. Sir Jaycoy, sa lahat. Kay Sis Marivec. Thank you so much. Kay Auntie Jing. Thank you. Bye-bye. Mag-live ka na, Lola. Oo nga eh. Bye na po. Bye-bye. Bye na. Bye na. Kilig ka na naman. Ano daw? Kilig